Good morning mga ka-idol. Welcome back sa ating channel. Today's vlog, pupunta tayo sa mud pan natin para ma-update ko kayo. Pang day 3 natin. Mga ka-idol, baka may mga koi kayo dyan sa goldfish o may kilala kayo na nagbebenta. Kailangan namin ng at least 250 na koi tsaka 250 piraso na goldfish para yun yung lalagay natin sa mud pan natin. At least 1 inch. 1 to 1.5 inches. Tara, samahan nyo kami. On the way tayo ngayon sa ating site ng mud pan. Day 3 na natin ngayon. Ito na yung last. Tapos maglalagay na lang tayo ng tubig at magpapakondisyon ng tubig para next week pwede nang lagyan ng isda. Depende yun. Depende sa tubig pa din kung okay siya next week or 15 days. Pero mas safe kasi sa 15 days. Mga ka-idol, nasa site tayo ngayon. Bali sila na lang nagbungkal kasi yung lupa gagamitin nila sa paggawa ng paso at saka kalan. Sila na nag-follow up. Naka 30 sacks na sila ng lupa. Bali wala na lang kaming gagawin. Wow naman! Wow! Wow! Naghihintay na lang kami hanggang matapos nila ito. Siguro mga 3 araw pa na hakutan ng lupa to. Kasi nasa corner pa lang sila eh. Doon pa lang sila banda. Inuna nila doon kasi hindi sila makapag bungkal ng lupa kasi may tubig dito. Ito mga idol. Mas madali, papadali yung ating mud pan kasi nga sila lang kumuha ng lupa. Gagawin nilang yan, mga paso tsaka kalan. Sa next video natin ipapakita kung paano gawin yung kalan tsaka yung mga paso gawa sa clay, kung anong proseso nun, step by step. Ito na mga idol, tinatanggal ng tropa natin yung mga tubig para mapapadali yung pagbungkal ng lupa. Doon banda sa dulo, nasa 3 feet na yata, sakto na yon sa mud pan. Doon pa lang naka na sila,
Naka 30 sacks ng lupa na. 30 sacks. Tapos dito pa, malawak pa. Yung makaka 300 sacks na to, yung buong to, pag nabungkal na. Yung mga tropa natin, oh. Idol, buti na lang dito sila para magakot. Mas napadali yung trabaho namin. Gamitin nila to. Maraming kalan magagawa nito tsaka mga paso.
naghahanap pa pala kami ng koi, tsaka goldfish. Wholesale. Baka meron kayo dyan. Comment na lang. Siguro bibili kami mga katapusan itong buwan. Baka meron kayo dyan. Mag-comment na lang. Idol, balik muna tayo sa payag. Sa munting kubo natin. Papahinga muna sila. Baka may mga goldfish kayo dyan, tsaka koi na 1 inch. Sa katapusan, kukuha kami. Comment na lang kung meron kayo dyan. Kailangan namin para may malagay kami doon sa malpang kasi wala kaming breeding ngayon. Okay idol, pahinga muna. A few moments later. Kaya ito. Sakay, motor mo to. Maganda yung lupa dito kasi puro to gagamit sa sa mga kalan. Ano lang para lupa yan. Shout out Blakely. Ito yung ito na yung kuha nila, yung nabungkal nila ng lupa. Nakaipon na sila ng mga nasa 30 daw. 30 sakos. So next video natin mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo yung proseso ng paggawa ng paso tsaka ng kalan. Ito rin yung mga hanap buhay ng mga tao kasi dito yung sideline nila. Medyo mahirap gawin to. Pero mga talentado yung mga yan. Paso, gawa lang sa kamay. Ito yung site natin Nasa na tayo? 60% na. Malapit na itong matapos. Ang kaliko. Tiger ka green mix. Protom. Idol 3 feet yan, lalim yan. Bali dito nila unahin. Punta dito, tapos bukas doon. Sabi nila makakakuha daw sila ng mga lupa na naaabot ng 300 sacks. Madami-dami din.
hanggang dito na lang tayo mga ka-idol. Kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-like, share, and comments at mag-subscribe. Huwag mo rin kalimutan i-click yung notification bell para ma-update ka sa mga upcoming videos namin. Bye!